ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating mga guro o mga teachers natin sa ating public schools, kagaya sa ating mga DepEd teachers, isa sa mga pamamaraan nila sa pagtuturo, gagamit sila ng mga visual aids, yung mga larawan, kahit na anong bagay na magpaalala o magtuturo ng mga aral na dapat malaman sa ating mga kabataan o estudyante. Sa ating eskwelahan, nakaugalian na natin na may larawan o may picture tayo sa ating presidente. Ano ba ang kahalagahan nito? Kung bakit may picture sa ating eskwelahan sa ating presidente? Ang sagot, upang malaman o alam ng mga estudyante o mga bata kung sino ang ating presidente ngayon. So kaya inilagay ang picture ng ating presidente sa eskwelahan. At sa ating plaza, may monument o rebulto tayo sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ang tanong, bakit sinabi natin ang mga ito? Sinabi natin ito dahil ito ang halimbawa sa kung bakit ang ating pananampalatayang Katoliko merong mga larawan, merong mga rebulto, dahil ang mga ito ay magagamit natin sa pag-usbong o pag-nourish, kumbaga sa English, no? Para ang ating pananampalataya ay lalago ng lalago. So, kung may mga example na makikita natin o mga halimbawa, maaari ding magaya ang mga halimbawang ito. Ang ibig nating sabihin, kung makakita tayo ng mga larawan at rebulto ng mga banal o mga santo, maaari din itong gagayahin natin. Sa bahay natin, kung ang mag-asawa nag-aaway at makikita ito ng mga anak, posibleng gagayahin din ito ng mga anak kung sila darating na sa mga panahong sila na din ang maging magulang. Ang ibig nating sabihin, kung ano ang makikita, yon din ang gagawin. Kung ano ang makikita, yon din ang gagawin. So sa ating pananampalataya, ang ating mga halimbawa ay yung mga
nagawa ng mga bayani sa ating pananampalataya, ang mga santo o mga banal. So, paalala, yun ang dahilan kung bakit ang ating simbahang Katoliko talagang nag-i-encourage sa atin na maglagay tayo ng mga larawan o mga ribulto ng mga santo. Pero, ito ang pero, huwag lang gamitin sa hindi tama. Ibig sabihin, huwag lang sambahin bilang Diyos-Diyosan. So ito lang ang mali sa mga larawan at tribulto kung gawing Diyos-Diyosan. Sa aral Katoliko, meron bang aral na gawing Diyos-Diyosan ang mga ribulto? Wala. Now, bakit sinabi natin ito? Dahil kung alam ninyo ang aking social media account, ang aking Facebook, ang aking Facebook, Silbert Adriatico Don Doyano, yan ang profile name ko sa Facebook. Tapos, meron tayong kritiko sa ating mga post na isang hindi Katoliko. Hindi ko lang sasabihin ang pangalan dahil nagrespeto ako sa kanya. Sa aking mga post, inuulit-ulit niya ang pagkomento na tayo daw na mga Katoliko sumasamba daw tayo sa mga Diyos-Diyusan. Sumasamba daw tayo sa mga Diyos-Diyusan. Ang tinutumbok niya ay yung mga larawan at ribulto natin. Yung pagluhod natin sa mga ribulto at larawan ng mga santo, yun daw ang pagsamba natin sa Diyos-Diyusan. Tama ba ang ganitong pag-iisip? O di kaya'y misinformasyon? O di kaya'y straw man fallacy ito? Hindi aral Katoliko na gawing Diyos-Diyusan ang mga ribulto, mga santo. Kung ginamit natin ito, ito'y naayon sa turo ng simbahan na ang mga larawan at ribulto gawing representation lang o simbolo. Gawing representation o simbolo. At may biblical reference tayo na kapag ang ribulto gawing simbolo lang, hindi ito mali. Hindi ito bawal. Basahin ninyo ang mababasa sa Book of Psalm. Chapter 74, verse 1 up to 9. O Salmo, Kapitulo 74, versikulo 9, na ang sangkatauhan ng Diyos o people of God may mga holy symbols, balaang simbolo. Iyon ang mga sacred images o mga larawan, ribulto ng mga banal o santo katulad sa mga anghel. Kung basahin natin ang Ezekiel 41, 15 hanggang 20. Ezekiel 41, 15 hanggang 20, ito, nagpapatunay ito na sa templo ng Diyos, templo ni Solomon, templo ng Diyos, mababasa natin na talagang sa templo ng Diyos may mga larawan, may mga ribulto. Ribulto ng kiruben o anghel, dahil yung kiruben anghel iyon, di ba, mga kapatid at mga magulang. At ano ba ang mukha ng kiruben? Mukha ito ng tao. Babasahin ninyo ang Ezekiel 41, 15 hanggang 20. Ito ang nagpapatunay na ayon sa Biblia ang itsura sa Katoliko na simbahan. So yung mga nagtanong, meron bang mga larawan at tribulto sa templo ng Diyos? Ang sagot, meron. Basahin ninyo ang Ezekiel 41, 15 hanggang 20 na nilarawang ang templo ng Diyos ay may mga larawan
mga sacred images na ginagamit bilang simbolo sa presence of God. Kung babasahin natin ang Exodus Kapitulo 25, versikulo 17 hanggang 22, ito ay reminder lang o paalala lang sa mga nagbabasa ng Biblia pero nakalimot, no? Exodus Kapitulo 25, tudling 17 hanggang 22, nang si Moises isinugo ng Diyos na gagawa siya ng ribulto ng Kiruben. Ilagay niya ito sa ibabaw ng kaban o yung Old Ark of the Covenant. Sa magkabilang gilid ilalagay niya sa ibabaw nito. At ang sabi ng Diyos, bakit pinagawa niya ito? Yung Arka, Old Ark of the Covenant na sa ibabaw may 2 ribulto ng anghel o Kiruben. Bakit pinagawa ito ng Diyos? Dahil anong sabi ng Diyos? Dito ako makipag-usap sa inyo. Sa gitna ng ribulto ng Kiruben, dito ako makipag-usap sa inyo. Ibig sabihin, ang presensya niya ay nandun sa ibabaw ng kaban o Old Ark of the Covenant na may 2 ribulto ng Kiruben. Ito ang nagpapatunay na ang mga sacred na bagay, mga balaang simbolo, ito ay nagsilbing simbolo sa presensya ng Diyos. Kaya yung mga Israelita noon, kung sasamba sila sa Diyos o manalangin sila sa Diyos, magpunta sila nito. O nasa harap nito sila sasamba sa Diyos o nasa harap nito sila manalangin sa Diyos. Hindi ibig sabihin na yung ribulto ng Kiruben, yun na ang Diyos nila. Hindi. Yung ribulto ng Kiruben nagsilbing simbolo lang sa presensya ng Diyos. O di kaya yung mga ribulto nag-represent sa mga anghel ng langit. Yun. So, kung ang ribulto at larawan gawin lang simbolo sa presensya ng Diyos, hindi ito bawal. Hindi ito bawal, mga kapatid at mga magulang. Ito naman ang aral Katoliko, di ba, mga kapatid at mga magulang. Pero bakit hanggang ngayon meron pa ring mga kapatid natin na pilit nilang ituro na ito dang mga larawan at ribulto natin, iginawa daw natin itong Diyos-Diyusan. Ano ba ang Diyos-Diyusan? Na parehong alam natin na bawal. Ang mga Protestante at Katoliko, parehong naniwala na bawal ang Diyos-Diyusan. Kaya, sa aral Katoliko, bawal talaga ang Diyos-Diyusan. Pero bakit may mga tao hanggang ngayon na pilit nilang itwist, pilit nilang ibahin ang aral o turo ng Katoliko? Bakit may mga nagsasabi pa rin yung mga larawan at ribulto daw natin sa Katoliko ginawang Diyos-Diyusan? Alam naman nila kung ano ang ibig sabihin ng Diyos-Diyusan. Hindi po lahat na larawan at ribulto ang Diyos-Diyusan. Dahil kung sasabihin natin na lahat na larawan at ribulto ay Diyos-Diyusan, dapat gibain natin ang monument o ribulto ni Dr. Jose Rizal sa ating plaza. Kung tama ang pag-iisip na lahat na larawan at ribulto Diyos-Diyusan, may instruction ng Diyos sa Biblia na gibain, wasakin, sirain ang mga ito. Di ba? Pero bakit hindi natin sinira o giniba o winasak ang monument o ribulto ni Rizal sa ating plaza? Dahil pareho nating alam na hindi lahat na larawan at ribulto ang Diyos-Diyusan. So ang tanong, ulitin natin ang pagbigay liwanag nito. Dahil ang palatuntunan ito ay liwanag sa pananampalatayang Katoliko.
Ang Diyos-Diyusan ay yung bagay, buhay man o hindi, bagay na tinuring o tinatrato nating Diyos pero hindi totoong Diyos. Yon ang Diyos-Diyusan. Kahit na yung hilig natin na ginawang number one natin, halimbawa yung kung nakapokus lang tayo sa laro, hindi na tayo sumamba sa simbahan dahil ang number one sa ating buhay ay yung laro na. So kung number one natin sa ating buhay yung laro, yun ang Diyos-Diyusan natin. Dahil yung number one kasi sa ating buhay ay Diyos. Dapat ang number one sa ating buhay ang Diyos. So kung may ibang gagawin tayong number one na hindi Diyos, iyon na ang Diyos-Diyusan natin. Tandaan ito, mga kapatid at mga magulang. Yan ang sin of idolatry. Kung gawin nating number one sa buhay ang hindi dapat maging number one sa ating buhay. Dahil Diyos lang ang dapat nating gawing number one sa buhay. So, ibig sabihin, kung ang larawan na ginawa natin o ribulto na ginawa natin, yun na ang iisipin nating Diyos, luhuran natin bilang Diyos, maging Diyos-Diyusan na ito. Maging Diyos-Diyusan na ito. Dahil ang isang bagay, buhay man o hindi, na tinatrato o inisip nating Diyos, pero hindi tunay na Diyos, i-Diyos-Diyusan ito. Katulad ito sa pagsasabing doktor-doktoran. Bakit inuulit-ulit natin? Dahil hindi totoong doktor. Doktor-doktoran lang. Bakit? Laro-laruan. Laruan lang. Diba? Yun din ang ibig sabihin ng Diyos-Diyusan, tinatrato o iniisip nating Diyos, pinapaniwalaan nating Diyos pero hindi totoong Diyos. Yun ang Diyos-Diyusan. Pero ang tanong, ang mga larawan at ribulto ba ng Katoliko, masasabi nating Diyos-Diyusan? Masasabi nating Diyos-Diyusan ito kung tinuro ng mga pare, tinuro ng simbahang Katoliko na ginagawa natin ng mga ito upang sambahin bilang Diyos. Gawing Diyos. Ito ay maging Diyos-Diyusan na. Pero matanong ko kayo, kung nagbasa kayo ng katikismo ng simbahang Katoliko, may mababasa ba tayo sa katikismo na gawing Diyos-Diyusan ang mga larawan at ribulto ng mga santo? Wala pong ganon. Kung merong ganon, hindi na ako Katoliko ngayon. Prangkahan tayo. Kung may aral ang Katoliko na gawing Diyos-Diyusan ang mga larawan at tribulto, wala na si Veritas. Wala nang Veritas ngayon sa palatuntunan ito. Wala na. Dahil protestante na rin ako, katulad ninyo. Pero, hindi ako ganun. Kailangan alamin ko kung ano talaga ang aral o turong Katoliko. Hindi naman tama layuan ko ang Katoliko na hindi nangangaral ng mali. Kung ang mga aral Katoliko lahat tama, dapat mananatili ako rito. Nananatili akong Katoliko dahil alam kong lahat na aral Katoliko ay tama. Yan ang paninindigan ko. Kahit isang aral Katoliko lang na ma-prove natin ang mali, iwanan ko ang Katoliko. Yun ang challenge ko sa inyo mga kapatid at mga magulang. Yung sinasabi nilang maraming mga mali, yung aral sa purgatorio daw, aral sa ang si Peter daw, unang pope, hindi lang ninyo naintindihan kung bakit pope, unang pope si Peter. Pero kung pag-aralan ninyo kung bakit unang pope si Peter, matatanggap ninyo ang aral na iyan. Dapat niyong tanggapin iyan. Magbigay ako sa inyo ng sample. Gamitin natin ang syllogism, yung logic. Sa logic, kung may premise tayo o basihan, at ito ay totoo,
ang konklusyon nito talagang dapat nating paniwalaan. Kahit na 2 premise o 3 premise lang o batayan, ang konklusyon hindi natin matutulan ito. Ano po ang ibig sabihin natin? Bakit tinuro ng Katoliko na si Pedro ang unang Santo Papa o Pope? Tinuro ba ito ng Katoliko dahil mabasa ito ng litra por litra sa Biblia? Na si Pedro unang Papa ng Roma? Unang Pope ng simbahan ni Kristo? Yun ba ang tinuro ng mga pari na dahil mabasa ito ng litra por litra? Hindi. Hindi po ito mabasa ng litra por litra sa Biblia. Pero kung unawain natin ito, talagang totoo yan. Ang salitang Pope kasi, huli na itong ginamit dahil hindi ito Greek, hindi ito Grego na salita, hindi ito Hebrew na salita. Ito ay Latin. O kung hindi man Latin, basta hindi ito Greek, hindi ito Grego. Hindi ito Aramaic, hindi ito ano ba yung Hebrew. So, ang salitang Pope nasa lang ito, Latin or saka mga Espanyol ba yung unang nakagawa nito. Ang katumbas ng salitang Pope Father. Father. Ibig sabihin, Ama. Biblical ba iyon? Biblical. Dahil mismo ang Biblia sa Isaiah 22:21 hanggang 22, yung binigyan ng susi o bigyan ng authority, ibig sabihin kasi ng susi authority. Yung binigyan ng authority o susi, tatawaging Ama. Basahin ninyo ang Isaiah 22:21 hanggang 22. Yung binigyan ng susi o binigyan ng authority, tawagin daw ng Ama. Ano ba ang Ama sa English? Father. Ano ba ito sa Espanyol? Or ano ba ito sa Latin? O Spanish ba yun? O ano? Papa. So, Papa. So, yun ang Pope, Papa. So, kung unawain natin, talagang Pope si Peter. Dahil binigyan siya ng susi ng kaharian. Bakit Pope, hindi Papa? For identity reason. Pag sinabi nating Pope, ang Papa na sa Roma ang ibig sabihin nito. Dahil marami kasing Papa, ako Papa na rin. Dahil Father na rin ako. Pero pag sinabing Pope, yun na ang Papa sa Roma na successor sa tungkulin ni Pedro. Wala na akong oras. So, mga kapatid at mga magulang, itutuloy natin ito sa susunod na linggo. Ito pa rin ang kapatid na Silbert. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN.